And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Best friend ko noon. Boyfriend ko na ngayon. Hi, DJ Rocky. Itago mo ko sa pangalang Jana. At ito, ang aking secret file. It all started in the year 2009. Second year high school students kami. Nang biglang may inabot sa akin na ang teacher namin na isang love letter. At ang sabi, galing daw yun sa aking secret admirer. Kinilig ako noon. Kasi, ang dami-dami namang estudyante. Ako pa talaga ang nagustuhan. So, nakilala ko na itong secret admirer ko na ito. Siya ang pinaka-cute sa batch namin. Chubby siya. Lagi niya akong dinaraanan. Sinusulyapan. Oy, Aaron! Si Jana, oh. Tukso sa amin ng iba naming mga kabatch. Pero syempre, nandun yung hiya ko. Kasi, ano namang alam ko sa pakikipagrelasyon? But he was so persistent. He courted me. At sa mga sandaling nagkakasama kami, napapansin ko namang gentleman siya. Gusto ko namang subukan. Kaya lang, yung ibang mga teacher namin, hindi gusto yung nangyayari sa amin ni Aaron. Si Aaron kasi matalino. Habang ako naman, bobo at may pagkapasaway. Nagkakat ako ng klase. Sumasagot ako ng pabalang. Kaya nga, ang sabi nila, worst student ako. Ayaw nila ako for Aaron. Kumbaga, bad influence daw ako. Pero ayun nga, wala na sigurong makapipigil sa amin. Hanggang sa nag-date na nga kami. Tumagal pa ng tumagal. Na-overpower ko siya. Para bang ako yung nagdudulot ng kasamaan sa buhay niya. I felt bad.
Para bang ang sama-sama kong tao kung hahayaan ko na makipagrelasyon siya sa akin. So I decided to end our relationship. Yep. I broke his heart. Lumipas pa ang taon. Hindi na ako nagkaroon ng communication sa kanya. Meron akong mga nababalitaan. Ang sabi, nagpiloto siya. Habang ako naman, tuloy lang sa pag-aaral, hindi pa alam kung saan ang direksyon ng buhay. Magkaiba na kami ng school. Then, para naman makatulong ako sa pamilya ko tsaka sa sarili ko. At the age of 16, nagtrabaho niya ako. So, nagtrabaho ako na nagtrabaho. Then may nakilala ako doon na babae. Naging kaibigan ko siya. Naging komportable ako sa kanya. Hanggang sa, ayun, na-realize ko na etong taong to, magandang impluwensya sa akin. Naisip ko tuloy, paano ba yung ganun? Paano ba maging mabuting impluwensya sa isang nagiging karelasyon? Yung tipong maganda yung nagiging epekto mo dun sa tao at maganda din yung nararamdaman mo. So, pinag-isipan ko yung maigi. Hanggang sa itong kaibigan kong to ay may pinakilala sa aking lalaki. Naging close kami nung pinakilala niyang lalaki. Then nagkakainuman na. And then nakwento ko sa kanya lahat ng mga heartaches ko. And yung ginawa kong katarantaduhan kay Aaron. Tinanggap niya ako ng buong buo. Pero, as a friend. Pero nabanggit namin sa isa't isa na baka MU kami. MU as in mutual understanding. O pwede ring malanding ugnayan. Ayun. Message na kami ng message sa isa't isa. Hanggang sa eventually, nalaman ko na lang na yung mom niya namatay. Gustong-gusto kong pumunta noon. Kaya lang, ang dami ko rin kasing pinagdaraanan. So hindi ako makabiyahe papunta sa kanya. Tapos, may away pa kami noon tungkol sa ex niya. Then, few days later, nailibing na yung mom niya. Bigla na lang akong nakatanggap ng message sa FB. From Aaron. Si Aaron na gustong makipagkita sa akin. Inisip ko noon, dapat ba ako makipagkita kay Aaron? Habang wala itong taong mahal ko na nagluluksa. So ang ginawa ko, pinag-isipan ko yung maigi. Pinalipas ko ang ilang mga araw bago ako mag-reply kay Aaron. Hanggang sa eventually,
Nag-reply na ako sa kanya. Nakipagkita ako sa kanya. Wala namang mali siya para sa akin. At ayun, para kaming magkaibigan na lang. Wala nang samaan ng loob. Wala nang kahit anong baggages. Natapos ang tagpong yun. Pagbalik ko sa bahay, parang meron akong kakaibang naramdaman. Nagsusuka ako. Suka ako ng suka. At para bang mahihilo ako. Narealize ko na, hala, hindi pa pala ako dinaratnan. Hindi pa ako dinaratnan. My gosh. Hindi kaya buntis ako? Hanggang sa bumili ako ng pregnancy test at nalaman ko ngang buntis ako. Kalaunay, nagpa-check up ako sa doktor. At ayun na. Positive. Buntis nga ako. So, kinausap ko yung ka-MU ko na buntis ako. Sa kanya ko sinesend yung palaki ng palaki kong tiyan. Siya yung kausap ko at hingahan ko. Pag magpapacheck up ako, siya lahat. Yung tipong parang siya yung nakabuntis sa akin. Hanggang sa mga anak ko, siya yung lagi kong kausap. Ninong pa nga siya ka ako ng anak ko eh. So ayun, DJ Rocky, sa totoo lang, best friends kami, naging mag-MU, pero wala namang nangyari sa amin eh. Sa ibang tao ko na ibibigay yung sarili ko, hindi sa kanya. Pero kahit ganun, tinanggap niya pa rin ako. Tinanggap niya pa rin ako sa kabila ng lahat ng mga pagkakamaling ginawa ko sa buhay ko. Tinanong ko siya kung willing ba siyang maging ama ng anak ko. And then, without any hesitations, he just said, yes. Minsan nga tinatanong ko si Lord, kung deserve ko ba to? Kung deserve ko ba siya? Kasi, ang dami ko nang ginawang kalokohan sa buhay ko. Biruin mo, nakipagkita pa ako sa ex ko. Ibinigay ang sarili ko sa ibang mga tao. Pero itong best friend kong to, inintindi niya lahat ng yun. He helped me build myself. Tinanggap niya ako ng buong puso. Hanggang sa pinakilala niya ako sa kanila. Tinanggap ako ng pamilya niya. Inako niya yung anak ko sa ibang lalaki. At doon ko na-realize na pwede pala akong mahalin. Kaya pala hindi mag-work yung ibang mga kalandian ko kasi
Para pala talaga ako sa kanya. Best friend ko pala talaga yung destiny ko. Araw-araw, nagpapasalamat ako kay Lord. Kasi, iba yung may blessing ako na ganito. Gentleman, family-oriented, matalino, masipag, at pogi. All in one, kumbaga. At nakaka-inlove talaga. At mas lalo pa akong nahuhulog sa paglipas ng araw. Napakarami niyang alam sa buhay. Napagsasabihan niya rin ako. At dahil sa kanya, I'm becoming a better person. Alam ko na magiging mabuting asawa siya at magiging mabuting ama sa anak ko. To my boyfriend, sorry sa lahat ng mga pagkukulang ko. Sorry sa lahat ng mga ginawa kong kamalian na nakasakit sa iyo. At salamat. Salamat sa lahat ng pag-intindi, pagmamahal, pagsisipag, lahat-lahat na para sa akin. Mahal na mahal kita. Walang kaduda-duda. Sana tayo na hanggang huli. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Jana. At ito, ang aking secret file.